guys! Good morning! Welcome to another vlog. Today is Sunday and ayan, ang init ng panahon. Kaliligo ko lang. So, may papakita ko sa inyo guys. Kaya ako nag-vlog kasi andyan na yung order ko sa Lazada. Umorder ako ng electric kettle. So, pakita ko sa inyo and tingnan natin. Sana okay siya. Ayaw silang papasukin nung guard namin, yung guard sa village, kaya pinalabas ko si Karen para kunin yung order ko. And today gusto kong itry itong KARAAGE ng McCormick. Try natin kung kung masarap. And tara, punta tayo sa kitchen. Ayan, pinapalambot ko na yung chicken eh. Meron ako ditong chicken fillet. So, try natin. Gusto kong i-share din sa inyo. And gusto ko kasama ko kayo na i-test tong McCormick na to. And by the way guys, sorry pala ha kasi medyo late ang vlogs natin today. Dahil na-busy ang atin nyo sa work last week. But hopefully, makahabol ako. And sana mamaya ma-edit ko agad to para ma-upload ko. Para balik na tayo sa daily vlogs natin. Para in time tayo. On time tayo. Ayan. So, balik ako pag andyan na yung order natin sa Lazada. So, yan na guys. Bubuksan na ni Karen ang ating order from Lazada. Electric kettle siya. Ang brand niya ay... Anong brand niya? Kyowa? Kyowa nga ba yung kinuha ko? Oo, Kyowa. Palaki yung dati ng medyo malaki. Hindi. Kyowa. Try natin. Nagustuhan ko yan kasi nakalagay dun sa description niya. Parang pwedeng tanggalin, linisan yung may parang screen siya, filter, na pwedeng linisan. Ano ba yung brand nung dati natin na nasira? Tapos kinuha ko yung 1 liter lang. Kasi, malakas pala sa kuryente pag mas malaki. So, ito guys, yung kinuha ko, Kyowa, electric kettle. Tapos, siya, 1 liter lang. And, ito yung itsura niya. Black yung kinuha ko. Dalawa yung colors nila. Isang white, isang black. Yan. Tapos, ito yung kinuha ko. Kasi gusto ko, nakikita yung, transparent yung sa tubig. Para nakikita namin kung gaano nakarami yung laman. So, ito may, pa siya, measurement. Nakalagay 0.5 liters, 0.8, saka 1. So, pag maglalagay ka ng water, at least alam mo kung gaano karami. Kasi makikita mo na dyan. Tapos, mayroon siyang button. Ayan. Pagka nag-iinit siya, iilaw yan. Then, ito rin, button. Ayan. Pang on-off. Tapos, ito yung kanyang top. Ano lang siya, parang ipupull mo lang. Pull up. Tapos, yan na. And, saan kaya yung sinasabing, ayun. So, sa loob, ayan meron siyang ganito, filter ng tubig. Paano siya kinakabit? Dito? Tulad mo dati? Oo. Oo. O dito. Ipapasok mo lang yan din. Pag ganun. Pangsat. Paano? Ganyan. Ikiklip. Ang para siya dyan. Kasi yun yung dati. Masabitan mo. Naalis na. Paano? Parang hindi siya nakaklip. Ayun. May kabitan dun. Tapos, hindi. Ganun yata. Ayun. Ganun. Yan. Ayun. Ganun. Nakabit ko na siya. Ganun siya. Tapos ito natatanggal. Pwede mong linisan. Oo.
Tapos, yung loob niya ganun, guys. Ayun yung initan. Yung last time natin, may takip. Hindi mo makikita yun. Yung pinakabakal na yun. Parang, di ba yung sa loob niya parang flat lang na metal. Ito, kita mo yung nagiinit ng tubig. Ano yun? Yung parang thermal nila. Yan. Oo. Syempre, wag mo lang dudukutin na gano'n na mainit pa. Naka-design siya sa gano'n. Tapos, ito yung kanyang patungan and cord. So, ito. Kita nyo ba? Model number niya KW1306. Ang power niya is 900 watts. So, medyo, na siya, hindi siya ganun kalakas sa kuryente. Kasi yung ibang mga nakikita ko nasa around 2,000 1,500 to 2,000 watts. And, pag ganun kasi, medyo malakas sa kuryente yun. 3 lang naman kaming gumagamit dito. Yung pang kape-kape. Pwede. Testing natin, Karen. Ayan. So, i-test natin. Lagyan natin ng water. So, yun guys. Tingnan natin kung okay siya. By the way, nabili ko siya sa Lazada. Pasensya na sa background. Nabili ko siya sa Lazada. Ang price niya is 419. Ayan. Pero ni-round off nila 420 na yung siningil sa amin. Pero okay lang. Ayun. Hindi ko na naantay yung Lazada sale eh. May shipping fee. Yes, may shipping fee yata. Kasi parang nasa around 300 plus lang yan eh. Tapos plus shipping fee. Kaya naging 419. Yun. Kasi nasira na yung aming electric kettle. And alam nyo ba na ang kuryente namin ngayon ay 20,000. Grabe. Hindi talaga makatarungan. And hindi namin alam kung paano yung naging computation ng Meralco. So, i-check pa namin sa kanila. Tumatawag ako sa hotline nila pero wala kasing sumasagot. Machine lang. Yung pre-recorded na machine nila. Yan. So, tatry natin. Pag okay siya, tatago na ulit natin yung ating induction cooker o induction stove. Tapos, yan na lang yung ilalabas para... Ang on ito, pipindutin mo siya. Tapos, pag pinindot mo yon yung switch, iilaw yung gilid. Yan. So, pag kinlik mo yon iilaw dun. And tingnan nyo, nakikita kasi yung level ng water. So, gusto ko siya. Para at least tansyado mo na yung dami ng tubig. Okay din yung ganyang tatak eh. Kyowa. So, yun guys. Orasan natin kung ilang oras siya bago uminit. It's now 12:05. 12:05. So, tingnan natin. Ang tubig niya halos puno eh. Halos 1 liter yung pinakulo namin. Ilang minutes kaya siya bago uminit. That mga around lang 5 to 10 minutes, no? Para grabe, hindi pa pala ako nagsusuklay. Itong pala, tatry natin McCormick na KARAAGE Ajimono fry set. So, set na siya. Masarap yung yung last time, yung tonkatsu. So, try natin kung masarap din tong KARAAGE na to. Ang directions niya, hindi, ito muna. Package includes 60 grams McCormick KARAAGE coating mix. Meron siyang coating mix na kasama and sweet chili sauce, 2. So, you will need 1/2 kilogram of chicken thigh, boneless, skin on, and cut into bite-sized pieces.
Oil for deep frying, preheat over medium heat. So, directions, open pack and toss chicken pieces in McCormick KARAAGE coating mix. Fry the chicken in batches until golden and cook thoroughly. Open pack. Serve immediately with McCormick sweet chili sauce. Mabilis lang pala, para siyang coating mix lang. So, ano to, parang popcorn chicken ng labas. So, try natin. Ayan o, yung directions. Nababasa nyo ba? So, try natin. Ayun, guys. Narinig nyo? Nag-click na siya. And, nag-start tayo, diba? Parang sabi ko kanina, 12:05 and it's 12:10. So, lumalabas. Wait. Ayan. So, lumalabas. 5 minutes lang siya. And, boiling na siya. So, mukhang okay naman. Obserbahan natin. Sana lang, ano siya, tumagal. And, sa ngayon, okay naman yung function niya. And, for the price, mukhang sturdy naman. 420. Pwede na, diba? So, observe na lang natin kung gaano katagal ang itatagal niya. Pero Kyowa naman, parang tested brand na rin yan eh. Alam ko matibay na rin yung Kyowa na yan and medyo matagal na sila sa market. So, ina-expect ko na tatagal din ang kanilang product. Oh, kulo na. 5 minutes lang. Kasi start tayo, mag to 12:05 eh. Parang halos 5. Wala pang 10 minutes. Basta mga ganong range lang. So, good. Kung gusto nyo rin guys, link ko yung pinagbilan ko. Kasi ano yan eh, good yung reviews niya, kaya na-attract ako. May isa akong nagustuhan, kaso medyo mahal talaga siya sa 1,000 plus. Tapos nung nakita ko to, sabi ko parang di naman namin kailangan ng sobrang malaking capacity kasi nga konti lang naman kami na gumagamit. Kaya nung nakita ko yan, good yung reviews niya. So, yan na yung binili ko. And link ko kung saan ko nabili na seller sa description box. So, kung gusto nyo, lalo na, ano na ngayon, June na, di ba? So, merong sale, June 6, samantalahin nyo guys, baka mag-sale ang Lazada dyan sa specific item na yan. Sayang din yung shipping fee. Ako kasi hindi lang talaga ako nakapag-antay dahil nasira nga yung aming electric kettle and ang taas ng kuryente namin, kaya nag-decide na ako agad-agad na bumili niyan. So, pakiclick yung description box below to check on the link sa Lazada. Okay? So, dito muna tayo guys dahil medyo matigas pa yung chicken. Ay, teka lang. Aray ko. Buksan natin yung fan. Napakainit. Alam nyo, minsan gusto ko mag-live. Para iba din kasi yung may nakakausap ka na yung sumasagot agad sa'yo. Although okay naman kasi sa naman, comment section makakapag-usap din tayo. Kaya natutuwa ako guys kapag nagko-comment kayo sa comment section, pag nag-iiwan kayo doon ng mga comments. Talaga nagbabasa ako guys ng comments and natutuwa ako kapag merong mga nag-iiwan doon ng comments kasi wala lang, gusto ko makipagkwentuhan sa inyo. Kaya ganun. And kumusta na kayo guys? Monday, tomorrow, start na ng GCQ ng Metro Manila NCR, I think. Yun. Kaya ingat-ingat guys sa mga babiyahe. Hindi ko pa alam kung paano magiging proseso bukas and kung anong mangyayari. Pero yun, let's continue to be safe and huwag nating baliwalain yung virus na yan. Nakakalungkot kasi marami talaga na parang binabaliwala na siya dahil ang reason nila is mas mamamatay sila sa gutom kaysa sa virus.
kung iisipin, may point din naman sila kasi 'di ba? Katulad niyan, yung kuryente, ang taas-taas. So kung yung mga walang work, paano sila magbabayad, 'di ba? So stress talaga. And ang prayer ko lang talaga guys, sana matapos na 'to. And ang dami kasi, no? Ang daming nangyari na pagbabago. Kaya sana lang maging okay na lahat. And ang feeling ko talaga, ang makakalutas lang dyan o makakasolve lang dyan is vaccine. Sana meron na tayong vaccine. May ma-discover na vaccine para matapos na lahat. Worldwide na eh. Worldwide talaga. And dito sa Metro Manila, hindi ko alam kung akong personal na tatanungin, parang hindi pa siya dapat na i-GCQ kasi nung una nasa 200 lang a day eh. Ngayon naging 300 na, tapos parang 500. And 'di ba, parang hindi siya, kung magbe-base ka doon sa facts na 'yon, kung magbe-base yung decision mo doon, parang dapat hindi pa talaga i-GCQ. Pero ewan ko, kasi yung businesses din natin, ang hirap nung lagay ni President ngayon kasi everything kailangan i-put into consideration and kailangan i-balance lahat. So, pag-pray din natin guys ang ating mga president, kung anumang countries kayo, pag-pray natin sila, Prime Minister, President, etc. Kasi yung mga leaders natin, in short, dahil sana i-guide sila sa tamang decision making. 'Di ba? Bigyan sila ng wisdom ni God. Ayun. Hay nako. Anyway, sige, balik tayo. Alam niyo ba kanina, ginupitan ko si Sandy. Eto, insert ko dito yung clips nung paggupit ko sa kanya. Nakakatawa kasi ano yun eh, kanina yun, before kami maligo, ginupitan ko siya. Hindi pa ako nag-i-start, sabi niya, baka naman kalbo na ako. Sabi ko, hindi pa nga eh, wala pa nga eh. Ayun, okay naman yung gupit ko sa kanya sa harap. Pero sa likod, hindi ako satisfied eh. Na mali yung gupit ko sa kanya sa likod eh, kasi mukhang, mukhang bao yung likod. Nakakatawa. Kasi dapat nanood ako ng video sa YouTube kung paano maggupit. Iba kasi yung gupit ng lalaki sa babae. So sa lalaki, tsatsagain mo talaga eh, paunti-unti. Parang gusto kong i-repair yung dito sa may likod niya eh. Kaya lang ayaw na niya ipagalaw sa mga daw lalong pumalpak. Ay nako. Anyway, ayun. So mamaya guys, balik tayo sa kitchen. Ang ganda ng background, pink. Tapos nakita nyo guys, ang init-init sa labas ngayon. May naamoy ako. Nagluluto na si Karen ng tinola. Punta tayo sa kitchen. Ang bango. Ayan na guys, ang ating chicken. Ibuhos ko na dyan. And, buhos mo. So, ang laman nung karage na McCormick is ito. Yung karage na mix, coating mix. And itong, ano ba ito? Sweet chili sauce. So, ayan. Ito na yun. Parang konti lang pala. Tapos, ilagay na raw yung chicken. Dapat Teta Karen, na lang natin. Ano ate? Ilagay mo na lang sa plastic yung chicken, tapos ito, para magpantay yung niya. Yan. Tapos i-shake. So, ganun na lang ginawa namin guys. Yan, nilagay namin sa plastic para pantay yung niya, bread.
And ito na yung ating mantika. I-fry natin yung chicken. Medium fire lang. Masyadong mainit. Hindi pa masyadong mainit. Ayan. Kanina nilagay namin, hindi pa masyadong mainit. Parang ngayon pa lang siya nag-i-start na uminit. So, pa-fry lang namin lahat yung chicken. Tapos, mamaya, pakita ko sa inyo ang finished product. So, ito na guys. Ang finished product. And kain tayo. Lunch namin is tinola. And ito yung sauce na kasama dun sa package natin na McCormick. Wow, yummers! Hi! Ayan, kain tayo guys. Ano na to? Super late lunch kasi parang, ano oras na ba? 2 o'clock na. Grabe. Late na kami nakaluto. Anyway, tikman natin yung ating niluto. Ito. Kuha tayo. Mainit pa. Tikman ko pala muna nang wala pang sauce. Para malasahan natin kung masarap yung breading. No. Okay naman yung breading, pero parang ano parang kalasa lang niya guys yung sa crispy fry. Tapos itong dip, meron kasi kami ito UFC sweet chili sauce. Yun, kalasa lang din nung sauce niya nakasama doon sa packaging. So pwede kayong gumawa nito without yung McCormick. So, bili lang kayo ng breast fillet or thigh fillet. Tapos, hiwa-hiwain nyo din. Bili kayo ng crispy fry. Yun na. Tapos, meron lang kayong sweet and chili sauce. Sweet chili sauce. Nilalasahan ko lang sa kanya. Ang chicken, lagyan nyo ng konting garlic powder. Kasi parang yun yung nangingibabaw dun sa breading. Tapos, crispy fry, okay na. So, verdict ko, sa akin mas okay yung tonkatsu. Itong KARAAGE, pwede na kung makakabili kayo ng noon, kasi na siya, pack na siya. Pero ang isa pang nun, pag maramihan, konti lang yung laman ng isang pack. Ayan ganyan lang. Kaya parang lugi. Kasi yung price nun is, parang ka-price din yung tonkatsu. 78 ba? Parang mga around ganun. Pag bumili ka nito, ito, may price pa 32.95. Isang bote na sweet chili sauce. Tapos crispy fry, magkano lang naman. Makakabili ka ng nasa 20 pesos, meron ka ng crispy fry. Tapos marami na kayong maluluto nun. So, okay din naman. Kung gusto nyo i-try, try nyo. Pero sa akin, kahit wala nun, pwede kayong gumawa ng chicken karaage. So, yun. Kain na muna kami guys, and see you later. So that's it for today. Thank you for watching guys. Hope you like this video.
And please don't forget to subscribe. Mag-edit na ako para meron tayong upload today. So, thank you for watching and hope to see you on my next vlog. Bye!